Try natin sa susunod sa... Hindi mo na-play ata po. Di ba? Hindi, yung kanina. In-stop ko kasi pinakuha mo sa akin. Sige sir, replay mo lang. Naka-play na po. Oo. Yan, iyayin na po natin guys kasi ano, aggressive yung babae, kumakagat, kunti ka na makagat yung ano, handler. Kaya iyay tayo. Kilit, awak. Hindi ka mga kasampa. Sayang naman. Sayang. Wala, hindi mahawakan. Pag ganyan. Kuya, pag ganyan, ilang session? Amin po. Yung pag ano. Ay, first time silang dalawa. Hindi. Kaya mas ano siya. Ano, kumbaga parang talikod. Talikod mo dito sa... Kilit, kunin mo. Yung likod lang. Lapit yun. Ilapit niyo lang. Hindi yan makukuhanan hanggat hindi siya naamoy ng wala. Ay, yung likod. Kaya mo, hindi ka namin papaparang bibig. Paamoy lang. Gusto ko na makikita yung ano. Para sir. Amoy lang. Alright guys. Yay tayo. Ayaw ng babae. Sasabaan niya. Kung nasampan mo po eh. Hindi naman ano. Hindi ka namin ano nabiyak ka. Hindi ka naman ninanong. Lang kayo. Ako nga ini-istad oh. Alright. Papanahin. Okay, receive yung lalaki. Ganda. Ganda pa, laki ng ulo. Sir, tutukan mo yung ulo niya. Para makita nila, mali nyo maraming requested sa inyo. Yun guys, oh. Okay, laki ng ulo. Bilog na bilog, compact na compact. Anong pangalan nito, sir? Max. Yan na, si Max Alvarado. Nandito lang sa UDD, Dagupan. Sa mga gusto mag-pested dyan ng American Bully. Yan, oh. Malit lang to guys, packet lang to. Yan, ganda ng similya niya. Ano? Sago-sago. Hindi ata nakaka-start ko sir ha. Uy, walang ginagawa sa'yo. Ayaw mo man. Ayaw mo ng biyaya, ng busy. Nakatawad na, no? Ba't guys, dapat? No. Ma. Sige, magbigyan kita. Kirain mo yung pako, baby. Yakapin mo. Kumansain mo yung tuhod ko. Good boy. Wala na yung mata mo. Stress ka. Sir, wag dyan sa ano? Sa madumi. I-infection yung aso mo. Ano na, open one pa yan, ano, may reglas. Pag may reglas, tandaan nyo po, huwag nyo ano sa mga sahig. Yan ang mistake sa iba. Kaka-infection po yung ari nyo. Hoy, ikaw pala umaalulong ha. Kusyon! Kala ko yung anong umaalulong, bulit. Sasaka ko ba? Kusyon! Suking kita, hindi mo kaya to, tignan mo, laki ng katawan nito, kasi ang kagat ka lang, patay ka na. Okay na sir. Okay naman. Ulit. Yan guys, yung nakalit na namin, no? Ganda. Healthy po. Sagong-sago. Malapot. Doon ka na, huwag mo na ako sawain. Na-in love ka ata sa akin, boy. Yan. 10 ml. Ano? 10 Ano ml. mo na yan, man? Gracias. Ah, yung 10-10 mo.
Anong pangalan nito? Uli. Poli. Poli. Matakot ka? Ha? Manalo mo tayo na? Ha? Ha? Diba? Yun guys, yung mga takot sa American Bully, hindi po talaga matatapang itong mga to. Depende lang sa pagre-race. Mga ano to mga to, mga mababait. Huwag niya lang sasaktan. Hindi ka rin niya sasaktan. Ayan. Sir, kapakalpin niyo. Wait. Ha? Ay, wala. Right guys, pasok na po natin. Saan pa tayo bigaya? Yun po ang kagandahan ng artificial guys. Yun, hindi stress po yung babae. Kanina, di ba? Halos makagat si Sir. Ayun oh, wala na. Ano lang kapilis? Segundo lang dapat. Test natin para yung mga swimmer diretso na dun sa loob. Diba yun? Nanganak din yun sa mga aldan namin. Yung brown. Yung brown. Yung polo. Tigari. Yung konta ni Sir, andak ni nakati. Yung message ng team lang, si Sir, dali ka. Hindi mo ng update. Bali-bali yun. Hindi mo na. Wow, nambak alam yun. Wapo. Grabe tabat na ba? Grabe tabat. Tabat earning. So, nagala kailangan natin. Okay na Sir, patay mo na.